Good evening guys. Time check 5:38. Papunta na tayo sa Rosales. Daanan natin si Pare Romeo. Tapos pupunta tayo sa Villasis. Daanan natin mga tropa. Tapos pupunta kami sa Lawak. Sasakay kami sa pick-up. Pupunta tayo sa Abra. Ride safe. A few moments later. Kasama namin si Red Max, Sir Baldi, si Jay. Kakain uli. Ayun ulit. Looking nga, Si Padya, Wala tupin si Tom's World, si Kalare. Wala nang Pag pansin. magang Kalare, Mano din yung ibayad ka kasi ngay? A few minutes later. Tapos na kami kumain. Na kami malis. Kita juga tayo naman ako. Hindi ako sa ikan ko. Natitulbok ko palagi ko. Dudumog ka bawak eh. Natitulbok ko. Apache. 2 hours later. Check. 9:50. Wala kami sa Buwak. Hours later. Likod. No nagsinya sa Karagubani. Time check, 12:24. Nandito na kami sa Narbacan. Ang sakit kanyang toy. 7-Eleven, magkakape muna. Nilalamig na eh.
2 hours later. Uy. Good morning. Sir Larry, magkano ang ano dito? Magkano ang bayad dito? Ang bayad sa atin dito, sabi nung nagbabantay, 350 daw. Kasi meron tayo, titimoto kami. Ay. Libre na daw. Yun mo. Yun, titimoto lang sa kalam. Almasal muna tayo guys. Titimoto. Bago tayo pumunta sa Kabangkan. Time check. Anong oras na? 6:35. 6:35. At sakto, 7 ulit tayo. Sama kami sa Kabangkan, boys. A few minutes later. Ano na kaya yung natarik? Iba di tayo yung lumahiga. Time check. 8:40. Nandito tayo sa... Kaya na ako. Kung mag-surface tayo mo, muna, 200 each. Isang tour guide, 1,000. Isa, di kat mabawasan tayo nga natin eh. Kabarkan, Kama siguro atin eh, nagalan. let's go! Hey! Hindi na yan! Shout out! Oh, marami nanda eh. Shout out mga Wait lang natin, baga lagay dito. sinasama. Ay, hindi. Sige, sige. Pilit na nga duwa. Ay, sige, sige. A few minutes later. Dito na kami mag-park. Tapos
Sakahan na natin. Tama ka rin eh. Dito mo na yan. Tree planting T 160 na tayo. Hanggang katulugo. Kahit ang kalikasan. Langanin. Oh, galing. Yan o. Tignan mo, mahihirapan ka dito sa buhay mo. Kaya niya, kung ano. Ayun na. Time check. Ayun na. 40. Wala na kayo magsasakad. Pero bababa lahat. Bababa lahat. Live. Hey! Aries back! Handa to, tag-ibig eh. Babay ka. Bike tayo. Idol SC Moto, GTG Moto, Red Back. Tom Dwayne.
nauna sa huli. Kami nauna sa nauna. Dito lang, dito lang. Dito. Ako rin dito depan. Time check. 9:30. Dito po yung daan. Yan. Ang daan. Alam, si Sagrario. Sige din, kung ano dia, nakabudukay ko. Budol mat niya. Budol, yan mo atin. Kasi nagsubsubili tayo ng niya. Customer ti dalang tayo, kung sumano tayo doon. Tangadong customer. Kaya sa ulit-ulit lang. Pakyat. Ayun ka na siguro di Ivan. Hindi mga naipay-gidagit tayo. Motor daan yun, may ganas di nagsibita-titak lagi ko. Mukhang malapit na tayo guys. Mga katiti, malapit na. Ay, dito na yung naanap kita ko sa ano. Yun, kita na namin ng karatula. Pababa na yan, hindi siya pababa. Naririnig mo na lang yung ano. Karatula na. Yung ano? Yung monster truck. Oo. Monster truck na. Oo. Dito na. Monster truck. Maganda sumakay dyan. Hindi ka nga ito, amin. Maganda nga, iwan naman. Iwan mo ba? 1.9. Ang per head. Oo, isang buwan yan. Okay, per head. Per head, grabe. Kaya kasama na yung lahat ng oil. All-in na yun. Diyan no, maganda magpa-picture sa... picture na tayo dito. Hindi ko ang talaga. Sige. Sige. Kirahin mo ako. Pagdalit. Picture dito. Check natin kung ilang minutes tayo maglalakad dito hanggang sa falls. Baba. Yan guys. May gate po dito. Win, awan. Naamoy ko na yung falls. May kubo na doon oh. Ayun yung tubig ko. Ayun, nakita ko. Akala ko dun pa sa baba.
Time check, 9:55. Dito na po tayo sa Kaparsan Falls. cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. A few moments later. Yan mga katiti. Tapos na kami dito sa Kaparkan Falls. Time check, alas 12. Lakad na naman to, lakad malala. Kaya pa namin pupunta sa ano, RRB's Falls. Subukan natin yung magpanod sa Salbabida. Kung pwede pa. Kasi medyo alanganin ng oras. Sana all. Sana all. Wow! Sana all. Wow! Ano nakatulog
gagamitin ni Malbay. Time check, kadidi. 12:43. 43 minutes na tayo naglalakad. Babalik. Yeah. Malayo pa tayo. Time check. 1 hour and 7 minutes. Rest back muna na. Meanwhile, Ang tinagawit natin eh. Oh, ano kabel di sa akin? Yung bag mo, kuha mo na. Nanda nga ang harapit-bit ng natag-natag-tag. Balik tatay ang ito DJ ko, hindi na. Ito DJ ko, Lang ko may tsura. a few minutes later. Time check. 4 o'clock. Pupunta na kami sa Bingan. Go!
dito. Mag-ikot-ikot muna tayo saglit. Kakain daw kami ng sinanglaw. Sinanglaw? Let's go, baby boys. Saan ba yung sinanglaw dito? Yan, sa plaza. Baka matutuluyan na yung tiyan ko. Tagal nang ginagawa ito. Kasi Six hours later. Time check. 1 o'clock in the morning. down. That's down dito kay Sir Glenn. Oh, ingat sa atin. Oh, yes. Thank you, ah. Nice. Race. Dragon League. No. Bro Glenn, thank you. Ingat, ingat. Sir, Sir. ingat din. Balik ka tayo sa lawak. Romeo, ingat. Sige, ingat. Dito, ah. Okay.